si Pulumon. Sorry nga. Si Palaman, pinalaman sa tinapay, kinain at kinain, nilulong sa kagubatan. Litrang O, si Pulumon, nangunit sa karagaton. Bunun to. Lamig. Naligo na ako kapon, mali. Naligo na ako kapon. Bukas na naman, kung may tubig. Malamig ang panahon. Kadojud ko naharang ba? Maraming salamat, Ma'am Jinli. Kaduha ka kajud naharang, maraming salamat. Butit nakapasok ka. Dahil narangan ka ng duha. Kapit tayo, ma'am. Sarap kami naman kape din itong malamig ng panahon. Kape lang, walang gatas eh. Taghirap. Ako pa, char eh. Hindi nga. Malapit ka na mag-graduate, Ma'am Jenlia. Advance in congrats. Advance in congrats. Char, char, char. Char. Open lang nako Geraldine Valdemar serve ha, wala pa man sila ongot pagoro ha. Okay lang yun, ma'am. Basta
Basta maka-isang oras lang ako, okay na ako. Kahit walang tayong ganong tao ba. Basta maka-ano lang ako, maka-update lang ako. Araw-araw, okay na yun. Hindi na ako manilolo ba. Maka-update lang ko, araw-araw, okay na. Kahit isang oras lang. Marami na akong mga alagad mag-chat eh. Mga alagad ko. Dami alagad. Wala na sila dyan. Wala na sila mag-usap pag gusto mo. Usapin mo para marami tayong message ba. Boss Ricky ah. Ay nako. Baka hindi mo makadikit si Boss Ricky ma'am. Dikitan mo na. Kaso walang video yan. Nagsilabasan ang mga alagad. Harang, wow, paharang. Maraming salamat sa paharang, mama. Maraming salamat sa parang harang sa aking mga kaibigan. Ayaw na. Geraldine Baltimore, maraming salamat naman. Kay Ma'am Chinlia Bihara, maraming salamat. Nagpaungat pa yung mga ano natin, nagpaungat. Paugat ba? Oh, andito na si Ma'am Christine. Kala ko nagpaungat ka na Ma'am Christine. Tusok og harang, maraming salamat Ma'am Christine Ocrayo. Harang is life ah. Bigyan lang shout out. Sabi ni Ma'am Christine Ocrayo, maraming salamat Ma'am. Work mode na ako, playing lang. Sige, sige Ma'am, no problem Ma'am. Ingat pa sa pagdaro ha. Maraming salamat sa pagbisita. Ano Ma'am, premier ba ito Ma'am Christine Ocrayo? Eh? Ah. Wow, may premiers 4 days pa pala. Tagal pa ito. Ano na lang natin ito, mamalagas lang yung saging, ang ano, dikit natin pag ano. Saka na lang to. Ang ganda ng trailer mo, mama. Sexy. Wow, labas pusod ni Ma'am Christine. Sa trailer, maganda yung trailer ah. Yung trailer ang panoorin ko Ma'am Christine ah. Parang harang, balik na ko work. Premier mo. O, tamsakos, premier ko, Emilia. Saan yung premier ni Emily? Hindi ko nakita. Patamsakan mo dito. Ngayon na ba yan o bukas pa? Premier ni Emily. Bait talaga to si Ma'am Jenlyn na kaibigan. Very supportive talaga sa kaibigan. Kape muna tayo.
Nag-akit man si Christina. Kaya nga labas yung ano yung labas yung ano niya yung kunting tawag yun, yung butas, pinasilip. Mamaya panoorin ko mamaya yun. Trailer lang. Joke. Mamaya na sir, premiere niya 6 PM dito sa atin. Ulaw siya ngayo support kay dili kaayo siya active tungod sobrang busy. Okay lang yan, ma'am. No problem yan. Ano mo lang ulit mamaya sa sa GC. Baka makalimutan. Puntahan natin yan. Alas 6. Dito ako ng alas 6. Hindi tayong trabaho eh. Basta bakante lang tayo, walang problema yan. Baba ko premiere ni Emily. Sige ma'am, baka may pumasok na iba dito. Tapat naman natin. Si Emily the Virgin. Kaso may nagreklamo doon sa ano niya nung inano natin tawag yun, binomba ay pinasabog kasi sabi na ano daw, nagbaha daw. Nagreklamo. Hirap pala kumita ng dollar. Isang oras lang talaga ako. Maraming salamat ha. Kalimot po tamsakan ha. Ay, kalimot-limot din ma'am. Ay, wala kang work ngayon ma'am. Tamsakdan, saan? Sabi ni Ma'am Geraldine, harang na pod. Maraming salamat sa parang harang mama. Ayan, tamsak natin yan. Premier ni Emily the Virgin. Ayan, tamsak na. Chicos, kung tama ba ako, baba Oo, tama. Ang kunya ay alas 6 mamaya. Natamsakan ko na pang 70 akong tamsak. Mamaya pa ulit yung main, itamsak ko pa ulit yung main. Taas harang.
I-skip mo lang ma'am, basta makaabot ng 3 minutes, skip mo na. 3 minutes daw yung ano eh. Lagi yung limit. Malamig ang panahon. Labas ulit sarang. Sige, sige ma'am. Maraming salamat sa palabas-labas mo. Na parang harang mo. Dagang og salamat sa support mo ma'am Geraldine Baltimore. Maraming salamat sa support ha. Si Lijin Royam harang host tamsak dayon ha. Maraming salamat naman. Automatic tamsak dayon. Ang lamig. Lamig din hikayo ba? Nagkasang hangin, tas malamig. Maraming salamat sa ating mga kaibigan nandito. Maraming salamat. Taas ang harangos. Skip mo lang mo, basta maabot ng lagpas ng 3 minutes, skip lang. Pasok na yan, 3 minutes. Ganun-ganun na, naka 23 minutes na ako. Konting oras na lang at ako'y magpaalam na ulit. Ang bilis. Ang bilis ng oras. Gusto ko mas mabilis pa. Tambay lang niya kay murag logi ko nimo ba. Sige ka kape, ako gutom na. Wala na akong kape, ubos na, malamig. Maraming salamat ha. Kay Ma'am J. Macaraya, maraming salamat sa patambay-tambay mo dyan ha. Mega shout out ako kay kay Ma'am Rabiros Kanyete. Oy, andito yung kaibigan natin na Tisoyo. Chinitsoy Mipisa, maraming salamat. Chinitsoy Mipisa. Sa pagpasok mo, maraming salamat ha. Ang sakser gwapo ha. Mas gwapo kayo sa akin sir oy. Si tugnaw din kayo sir. Lamig ba ano yung hangin? Mahangin tapos ano pang lamig. Playing to sir ha, kay busy na kayo. Sige sige ma'am, no problem ma'am. Ay baba ka, sige, baba ka ng link. Unlimited lapagan dito, sir. Baba ka ng premier mo. Unlimited lapagan dito. Dikita natin yung kay Ma'am Jen Lee mamaya. Kay Ma'am kay Ma'am Kristen Macaraya, padikita natin. Kaya dikitan din kita. Baba ka lang sir, Chinichoy, may pisa. Kay na to. Tintin and Cubs bag. Abit Doris, harang host. Maraming salamat sa parang harang mo, Ma'am Abit Doris. Ma'am Jun Lee, dikitan po natin, patamsakan po natin yung premiere ni Sir Sinitoy Mipisa, ano po yan, si Tintin and Cubs vlog. Dikitan po natin, tamsakan. Kung hindi pa tayo nakadikit, dikitan na rin natin para managdagan yung ating mga banana. Maraming salamat sa paharang-harang mo dyan. Harang host, sabi ni ma'am. Ayan po mga kaibigan, tamsakan po natin. Tamsakan kita dito sir sa isa pong
Ayan ma'am, tamsakan po natin yung ni Chinitsoy may piyesa, si ano po yan, si Tintin and Comes Vlog po. Ayan, hindi kita, kita dito, tamsakan kita dito. Ano oras ito? Asa 26, ugma pa ni. Ayan po sir, ayan po kita. Tinamsakan po kita, tapos comments. Ayan, natamsakan kita. 30 hours pa to. Malaki na rin yung bahay mo sir, 1.310 ka na. Naunahan nyo ako. Konti lang yung ano ko eh. Salamat po Sir Ricky. Maraming salamat din Sir Chinsoy Visa sa pagpunta sa ano ko ha. Maraming salamat ha. Sa awa ng Diyos Sir, namuni-muni na rin. Wala eh. Buti na na-aprobahan. Kasi ko nun, dinaya ko nun eh. Ma'am Geraldine Baldemora, tamsakan po natin yung premiere ni Sir Chinitsoy may piyesa. Kaya ma'am po yan, Tintin and Comes Vlog po yan. Mag-asawa po yan sila dalawa. I'm back, sabi ni Geraldine Baldemora. Malamig ang panahon. Nilamig ako. Dikit sa may gusto, search na lang nim ko ha. Ayan, kay Ma'am Jinli Abiharon po yan. Ano mo yung tunay mong pangalan yan, Ma'am Gerald Baldemora. Yan pa ay si Jinli Abiharon. Gusto nyo yung dikitan yan. Kung hindi pa kayo magkadikit, banana din yan. Si Ma'am Jinli Abiharon. Arang host, baba sa pugutom na. Sige. Maraming salamat ha. Saka kay Sir Chinitsoy may pisa, maraming salamat sa pa-video. Maraming salamat sa bisita Sir. Tambay lang niya ang good ma'am. Sige ma'am, maraming salamat ma'am Geraldine ha. Ay ako ay nakaano na rin. Kalating oras na lang din. Harang pa ko. Sabi ni Ma'am Jinli Geraldine Baldemora. Parang si Alejandro Baldemora. Malamig ang panahon. Busy lang host. Sige ma'am. Ayan po si Ma'am Jinli Abiharon. Sir, ito yung pisa kung nandiyan nga pa. At dikitan mo pa yan si Ma'am Jinli Abiharon. Very supportive friend po yan, sir. Di ba nakadikit yan kay Ma'am Jinli Abiharon, dikitan po natin siya mga kaibigan, mabait na kaibigan ito. Maraming salamat sa 36 na thumbs up saka sa 5 milyon na nakatambay sa bahay niyo. Maraming salamat. Busy lang host. Sige ma'am, busy lang yan, no problem po. Malamig talaga ma'am. Labas ko sir parang bago pa pa. Sige ma'am, parang harang, maraming salamat sa parang harang dyan ha.
Jo. Si Jo. Arangos, tamsak na. Maraming salamat mama sa patamsak-tamsak mo ha. Ito pa yung kaibigan kong gwapo. Gwapong kaibigan. Si Jo. Si Jorso. Harangos, tamsak na din. Maraming salamat talaga mama sa suporta mo. Believe na talaga ako sa'yo. Tambay lang ni kahit asarang baba muna ako. Sige sige ma'am, ano ka muna, kain ka muna. baka maimpatsok ka. Maraming salamat. Maraming salamat sa patambay-tambayan dyan ha. Nakalagpas na ako ng isang kalating oras. Konting-konti na lang. Ako'y ano na rin. Malamig Tamsak Dan, maraming salamat sa patamsak-tamsak. Jin Lee Omliro. Ano mo yun ma'am? Kapatid? Orel mo Jin Lee. Kalamig. Pertiit na yung tamsak. Parang harang din ako dito. Puro harang. Naka 8 hours ako sa SGND sa'yo, sabi ni Ma'am Yam Eronico sa chat box. Group chat. Ako naka ilan yan? Mga 18 yata, 10. Yung taon mo na kayo nag-anak ko live. Maraming salamat sa pabidyo-bidyo nyo naman kaibigan ko. Maraming salamat sa inyo. Sumisipon ako sa lamig Ay, dito si Ma'am Yam Eronico. Maraming salamat kay Ma'am Yam Eronico. Maraming salamat Ma'am Yam Eronico. Maraming salamat sa parang harang ma'am sa pagpasok mo. Maraming salamat po. Very appreciated ma'am. Maraming salamat. Maraming salamat po. Malamig ang simoy ng hangin. Maraming salamat sa 5 milyon na nakatambay. 6 milyon na nakatambay sa bahay ni host. Maraming salamat. Haba ng harang 5 minutes. Kailangan natin yung arang ma'am yan para dumami yung dolyaris natin. Sana maka ano na ng $10 para makakuha ng PIN number. Ito po lang po, gwapo kong kaibigan si Jo. Si Jorso. O yan o. Tambuko. Sa
Sanggoko. Kaibigan ko yun. Gwapo yun. Taga, ano yun? Pangasinan ba yun? Sa Tabuk. Poblasyon Tabuk. Poblasyon Tabuk. Mambusaw, Capiz. Maraming salamat mamaya sa parang harang mo dyan mamaya. Saka sa 7 million na nakatambay sa bahay niyo. Maraming salamat sa inyo. Elmer's Moktor Channel. Idolos, gapo. Ambungan o butan. Wow, grabe naman. Dito naman ang ating kaibigan, si Elmer's Moktor. Ayan po, Elmer's Moktor, makipagkaibigan ka sa ating mga kaibigan yan. Hindi ka pa, kung hindi mo pa nakadikit yan sila, dikitan mo. Baba ka ng bahay mo para dyan. Or premier mo, yan, malaki ng bahay nito ni, ano, ni Elmer's Moktor. Dato na to, Sir Elmer's Moktor. Matik na. Kamusta po sir ang buhay natin sir? Baba ka ng premier mo dyan sir, kung may premier ka. Anlilapag dito. Walang limit. Aha, dato sa utang idol ka po. Laki na ng bahay mo sir eh. Laki na ng bahay mo. Hello ma'am Yam, meron ikaw, kamusta ma'am? Ayan, si ma'am Yam, Bisaya, Bisaya ano yan? Bisayang dako. Baba ka ng anong sir, may primer ka sir ha? Si Sir Elmer's Moktor. Hanap buhay, naglalako ng pandesal. Wah, magawa ng pandesal at nilalako. Mamaya sir, bisitahin kita sa bahay mo mamaya sir, Elmer's Moktor sir. Pagkatapos ko mag-ano, bisitahin ko yung ano mo. Magluluto ko pala ng pandesal sir. Mamaya sir, bisitahin ko tong bahay mo. Kung paano gumawa ng pandesal ba? Laki na ng bahay ni Sir Elmer's Moktor. Mauna yung taon na akong ginagmay nga pangita derihos, may nalang buhay-buhay. Ano yun sir, sideline lang yan sir eh. Sideline mo yan no. Sideline ni Sir Elmer's Moktor, magtinda ng pandesal. Laki ng bahay, 7.190. Wah. Malaki itong sinasaad mo siguro ni Master, no? Isyada, hina-hina.
Ipel? Nasa pinakaunang content post gwapo murag ha? Sa pinakaunang content post gwapo murag 8 months ago na tanan ingredients gibutang nako na nakapin. Mamaya sir, bibisitahin ko yan mamaya sir pagkatapos ko mag-ano Ano di ba? Ilis. Bibisitahin ko itong mga pandesal mo. So this ago lang. Mga ingredients niya. Sige. Titignan ko paano gumawa ng pandesal ba. Alay mo, pag sinerte tayo doon sa atin, magagawa tayo ng ano. Itong, ano tawag dito sa ano, maghalo ng ano sir? Mayroon dito, mahal eh. 400 real yata ang mag-bake. Bisin training mo na sa pinakauna na ako nga content 8 months na ako mag-upload. Sige, titignan ko maya. Pwede lang manually mo. Meron dito yan ano, ganyan oh. Tinda. Nagbumili ngayon kasama ko kasi yung anak niya daw mahilig mag-bake. Bibili rin sana ako eh, kaso ano pa eh, wala pang budget eh. Pag maya na bibili ako may bakante. Pwede lang manual magmasa. Pero mas maganda pag ganito sir, di ba? Ano talaga siya, hindi ka mahirapan mag-halo-halo. Saka malinis. Pag kamay kasi makita ng tao kinakamay-kamay medyo madumi tingnan eh. Pero pag may makita tao na ganito, medyo malinis tingnan eh. Pandesal, patikoko at Spanish bread. Kamay lang gamitin. Kinamot. Mga Pakistan nga dito pag gumawa ng tinapay, kamay lang, parang ayaw bumili. Pero masarap din naman pag ano, kinain. Pero pag makita mong kinamay parang ayaw mong kumain, pero pag natikman mo na, sarap naman. Wala maraming lampot sa ano ba rin? Taray, walang ano? Ha? Wala na bibigyan niya. Doon sa papunta mo, di ba, haras yung... Total pareha lang sa bakery, kinamay. Pero mas maganda yung hindi mo makita ba, ano, ginawa. Para hindi makita ng tao ba, hindi magdalhin lang ang bumili. Pag makita silang ganitong machine, sabihin nila malinis yan ganun. Malinis yung paggagawa, pero display lang pala, hindi nila alam kinamay pala. Sideline mo lang doon siguro sir, no? Bahay, tama ka. Kamaya sir, bisitahin ka to. Switzerland, ang lamig siguro sa Switzerland, no? Daming ice ice noon, oh. Sintabos lang gid, sintabos. Okay na yan sir, kaysa wala sir, ay sideline mo lang naman yan eh. Ganda nga trabaho mo dyan, oh. Laki ng siguro saan mo dyan. Ano ba trabaho mo dyan sir sa ano? Sa Switzerland? Ada siya 6 months. Tapos yung ka. Zin. Wala sim sure. Check. Oyster mukbang. Touring in Philippines almost 9 months ago. Sabi ko, Switzerland, no? May bridge na, no? Nasa kusina, hinugas. Nasa kusina, tighugas ra in tawon ko diri idol gapo.
Bro, ang laki naman sahod mo dyan eh. Paano ba pumunta dyan? Switzerland, kahit tagahugas lang ng plato. Kahit taga pakain lang ng baka dyan, pwede na siguro ako dyan, sir. Kaso mahirap yata pumunta dyan eh. Laos, si Switzerland, no? Ganda Switzerland talaga. Kaso malamig na malamig siguro ngayon dyan. Na malambot. Maraming salamat sa pagpasok mo, sir, ha? Sa ano, pagkwentuhan mo sa akin. Maraming salamat, ha? Nagbigay ka ng time, oras. Maraming salamat. Ikuha ko sa akong asawa diri kay basta mga family group pwede na invite. Mas ganda talaga pag may ano ka talaga, family ka talaga. Shorty talaga. Pag mag-individual ka, mahirap siguro, no? Depende lang kung may ano ka talaga, talents, tagin, pinag-aralan ka. Ganda pag may ano ka na dyan, pamili ka na para makuha ka na. Marami na siguro Pilipino dyan din umuwi. Laki ng sahod dyan eh. Mamaya sir, bibisitahin kita mamaya sir sa ano, bahay mo, panoorin ka mamaya. Pagtapos ko na ano, LS. Wala po kabanta agency para diri idols. Mahirap talaga pumunta yan pag ano ka lang sa sarili. Marami sila dati sabi nila offer lang Switzerland. Wala naman pala. Marami nag-exit dito sa company namin sabi niya Switzerland daw eh. Tapos wala naman pala. Banta agency para dito sa amin marami nag-ano sir na tagin exit kasi sabi nila apply Switzerland daw, dami daw ano bakante, hiring. Dating wala naman pala. Yung iba bumalik naman dito. New Zealand siguro. Ano New Zealand? Oo pala no. Switzerland pa ito. Tama pa. New Zealand tsaka Switzerland. Oh. Iba pala no. Magkaiba pala. New Zealand tsaka Switzerland. Hindi ba yun magkasama, magkadikit? Switzerland yata kadikit niya ano, Italy. Border. Nagkamali ako ng salita. Switzerland, New Zealand. Oo. New Zealand, wala naman. Dami daw hiring pag ano, wala naman hiring pala. Sisi. Sa Europe ni, oo, party pa ng Europe yan. Ireland. Italy. Yan, magkadikit silang Italy. May kaibigan din ako dyan sa ano, kayo Choga din, Switzerland. Si Bula na in Switzerland. Dyan din yan eh. Buhula na in Switzerland. Ano pa ako sir? 9 minutes pa ako. Maraming salamat sir sa pagtambay mo dyan. Baka may work po kayo dyan sir.
Mag-work lang muna kayo dyan, sir. Saan ka ba sa, ano sir, sa Bisaya, sa atin? Bohol? Or Cebu? Ang silingan na mo, Italy, Spain, Germany, London, Amsterdam, Norway. Ano namang mga malalamig na lugar. Yung Italy nakita ko kasi border lang sila eh. Yung nag-vlogger na ano, kaibigan natin na si Bohula na in Switzerland, nag-vlog siya. Mano nas tulay lang yung Italy na. Pasok. Iligan sa mo ito. Oh, Iligan. Di ba si Michael Iligan yan? Mindanao. Yung kasama ko dito Mindanao, Butuan yata to. Saka sa Davao. Mati Davao. Si Michael, di ba? Iligan yan? Jigger. Ang pinaka-dool ragyod na mo ang France kay pwede ra mo magtabok-tabok. Ayos din, no? Hindi naman bawal sir pag ano. Pwede ka magpunta ng France. Pransya, Francis. Pwede tabak layon. Ay. Ayos pala dyan, no? Okay. Hinangad mapuntahan yung bansa na mga Europe kaso mahirap. Hindi basta-basta makapunta. Saudi lang yung madali pasukin eh. Di well masal na alagid papel. Oh, ayos na. Ganda dyan. Open country din yan, di ba? Yung Europe. Dito lang yung di open country, Saudi. Wala kang kaligayahan dito. Walang disco, walang bawal inom, bawal chicks. Ay, dito wala talaga. Pwede ka gumawa ng alak, kaso pag nahuli ka naman, kulong pa rin. May saburin dito, kaso maghuhuli ka rin naman, patay ka naman. Klase dito. Alak, hindi ka wala kang mabilhan, sariling gawa mo lang. Sugar, diabetes. Walang diskuhan. May mall, pero ano lang naman. Hindi ka naman makatingin sa chicks. Puro naman nakabalot yung mukha. Hirap talaga dito. Sariling sikap lang talaga dito. Buti pa to si Mayor eh. Kabanak na ito eh. Biglang antos lang idolos. Maswertihan pod nimo puhon. Basta padayon lang basin sa unahan. Makita nimo ang swerte na. Wala na sir. Ano na ako. Isang matapos ang taon trata ko. Uwi na ako. Tambay na tayo doon sa Pilipinas. Tapos na yung kontrata ko eh. Ano na lang. Antay na lang kung kailan pa uwi ng amo. Si Ma'am Ya, meron ko ay pabidyo-bidyo. Maraming salamat Ma'am Ya. At may kausap ako si Sir Elmer's Moktor Channel. Taga Iligan. Di ba may party ka rin ng Mindanao, Ma'am Yam? Si Ma'am Yam to, may halong Mindanao dito eh. Parang sabi ni Jin Piñaranda. Maraming salamat, Ma'am Jin Liabiaro. Yan po ang ating kaibigan, si Sir Elmer's Moktor Channel. Taga Iligan po yan, sa Switzerland. Malamig na lugar. So, hindi pa po nakadikit yan. Dikitan na po natin yan. Malaki na yung ano yan. Bahay. Mansyon na. Matutulungan tayo niyan sa ating mga baka kailangan natin ng WH. Matutulungan tayo niyan. Switzerland. Malaki siguro yung diyan, bigay Switzerland.
Itambay rin ako ni Onya Host. Gwapo kung majuti ko. Sige sir, ano na lang ako sir. 4 minutes na lang ako sir. Maraming salamat talaga sir sa ano, pagsama mo sa ano ko. Sa LS, maraming salamat. Sa binigay mong oras. Maraming salamat talaga. Ano na lang ako. 4 minutes. Ako'y mag-end na rin. Okay tayo guys. Kaibigan ko. Taga saan ka sa Mindanao ba de? Butuan. Iligan, malayo ba yun? Alala. 6 hours. Taga-iligan to si Sir Moktor. Ito sir, taga Butuan sir. Ang kaibigan ko. 6 hours to 8. Yung pinagkagwapo kong kaibigan dito eh. Dato ito sa ano, dato ito sa ano, sa ilig, sa ano, sa Butuan. Dato Sulaiman? Pinakadato sa Butuan si Boss Jigger. Ito naman dato ito sa Isabela, Ilagan. Ilagan. Dato naman yan. City. Puro dato yung mga kasama ko dito, ako lang yung ano eh. Utusan. Gwapo ka nila. Dato ba dato? Alam mo yung dato? Mayaman. Parang dato na sa pagkat. Big love shout out sir, sabi ni Ma'am Yam Ironico. Chee! Dili mabasta-basta. Ay, hello Ma'am Yam, sabi ni Sir Elmer Smoktor. Ayan ma'am, si Sir Elmer Smoktor. Di ba Ma'am Yam, taga Mindanao ka rin? May lahi ka rin Mindanao. Maraming salamat sa patamsak ha, sabay labas, sabi ni Ma'am Kim. Pagnaranta, maraming salamat. Ano na lang ako mga kaibigan. 2 minutes lang ako. Ako'y magtanong na rin ha. Magpaalam na rin. Musta buhay-buhay sa YT Sir Elmer? Sideline niya ma'am. Daming sideline ni Sir Elmer Smoktor. May YT, tapos may big shop siya. Nagawa ng pandesal, pandikuko, pandilitsi, lahat ng pan. Ano na ako? Maraming salamat ha. Ma'am Yam, meron ko. Maraming salamat. Kay Sir Elmer Smoktor, maraming salamat. Kay Ma'am Jin Lee Abihara, maraming salamat. Kay Ma'am Christine Macarayo, maraming salamat. Kay Ma'am Robbie dyan, kasama ni Ma'am Christine, maraming salamat. Maraming salamat sa inyo mga kaibigan sa pagpasok niyo sa aking kay Ma'am Jin Lee, maraming support ako Ma'am Jin Lee, maraming salamat talaga. Ano na po, ako'y magpaalam na po sa mga kaibigan. Maraming salamat talaga sa inyo. Ingat po tayo lahat ngayon sa ating pagtrabaho. God bless po sa ating lahat mga kaibigan. Bye-bye po. Maraming salamat po sa inyo. God bless po.